Malaki yan, mga kuya. Yo, at panibagong vlog tayo. Halo. May bubusan kami ng kaunti. Ha? Kulikan ko, dapat. Bakit? Wala. Walang padlo? Maglupa ka. Abi, dako na. Ako na? So yun na nga mga kauray, katapos na kami rito. Ano, may daw? Kaya natin dito. Kaya dito. Dalawa. Oo, dalawa. Kasi yung ano dito, abang, lim-lim. Magwiwildikan ko ng ano. Ano yun? Pareho na 12mm. Aligilid. No, aligilid. Ya. Di mo na yan. Saran. Yo! Uga. Uga ito. Oh. Ga, talbotan ko. Talbotan ko. Sabi ka. Betul ka. Sige, ako tabi dito. Lah. Sige, ako tabi ka tubo dito poste, hindi na ako magtas. Ito botol. Ginagad mo. Oh. Ang kamay nila ay kinagat mo. Ang nanay, datay ko. Joel, paano lang mo nagpaayos sa likutan? Mawalis sa sarili. Sabi ka, Quezon City. Oh. Beras mo. Hindi ka beras mo. Taker na ako. Bubuwas kami doon sa ginawa nila. Kuya Gatso. Right? Ayan. Ulam namin. Oh. Ulam namin ngayon ay Langka. With prito. prito at saka gulay na Langka. wow! Manyaman! At yun, nag-upgrade na po yung kaldero. Lumaki na kasi laging balintong. Laging ubos.
Ah. Makaparabol na. Di nagkuhan sa baw. Di ba nang pinamara? Normalan doy tas ko pag giton siya nabuwan, agko tong sabong. Di man pinamara. Umuoy. Langka. Pag an pinamara pa. Salamat kay ate, tagaluto. Ayun. Umuoy. At nakaluto na kagad, quarter to 11 pa lang. At yung pambuhos ay naka-ready na. Tada. Ready. Doy, sa luladan. Mag-give ka na ka na doon yan. Ha? Wala. Ayan, buhos po. Buhosan na namin yung ano. Siguro namin yung amin. Magiging ano siya. Landing. Landing ng ano to. Ano? Medyo yung ano? Ano? Hindi pa ito yung kantan. Ini mau obrolan gitu. Jangan ako kami sa ito. Sige. Ito ako na. Sige na, akyat na. Ito kasi dito. Para kita yung pagwap po sa vlog. Diba? Dapat yan mga 30 taon. Ikaw mag-ano ng halo? Oo. Sige, dito ko. Sige daw. Kaya pagkarkot-rukot na magsabalyon ka mo. Tapos nagkakayan. Nag-drive ako. Tabang na. Mariregot ako sa akin. Tabang sul. Tabang daw. Okay nang. Matabang talaga yun. Tabang. Di sakto lang to to. Oo. Hindi siya nalo. Ha? Hindi siya nalo. Okay lang to to no. Oo. Oo. Tinikman ko to eh. Tinikman ba? Kasi pag bahaw na to, maalat na to. Talaga. Malaki yan, mga kuya. Gulong na tol? Laog. Gulang. Lang. Ilang bandi pa? Nakabila na.
Lalo sa lapit. Hello. Camera lo. Camera daw. Yan, nagbuo sila oh. Huwag ka muna maghawak ng pala. Saka na pag magaling ka na. Pahinga ka lang muna dyan. Alam mo, magaling na sa ibabaw sa ilalim ng kawan. Ito nga oh. Narego. Ay ay, dakal. Ano? Tagalog. Ilan tuloy naman? Dana, last ball na dia. Patabali, kuya. Ano? Pero ilang balde. Ay, dalawang palad lang. Ito, bukasod to. Sa pumala na ako. Pwede kuya, butangan mo. Sige na, pwede na, pwede na. Okay na. Kainan na. Ayan, tinapay. Tinapay. Tsaka juice. Kaya nila, magkuha kita magsunod kita kanda nga nun. Bisa nila, ako pala nila kasi mo. Baya naman. Yan, sa katabang. Hindi na ako nung mabinamdit ah. Baka ako nung hindi ko makabalik. Balyara. Baka naman ko sa puro mga tawag dito. Okay ka naman. Kaya pala, bayar ka kabloy. Kaya ka, Chow! Udadara si kuya. Natagak ko na. Kaya man Kasi pabayar raw. Saan ba ka doon sa diri ko ano ka? Ano man sana? Odoy. Sana doon na bike ko na. Yan yung bago dadalhin. Uwi na kami. Bye-bye. Oo. Papari ako na magpaparin, bakal mo. Sigat, Chow! Uwi na kami. Isabay ko na si Dino. Babos. Okay. Ha? Ano di? Ibig ka sana. Oo. Kapirmisan ako. Saan to, wait? Arya. Oh, migsabay. Migsabay. Hindi, wala na ako nga. Hindi na. mo na ta. Ano ako susunod yan mo? Sibay mo, Oo. Sabay ta. Ay, sabay ka na sa akin. Dalaga. San Roque ka. Paunahan mo na. Paunahan mo na ta. Sila magdadala. Saan dadalhin yan? Pala. Doon. San Roque? Dali, pag sabi kay Gatso, Adto ko, sabay pero na no. si Tilo. Aper no. Pauwi. At uwi na kami. Isama ko si Tilo. Oh. Angkas ko si Tilo.